What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. Dinig di ba ako? And welcome back to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. So ngayon mga buddy, kaya ganito yung boses ko kasi madaling araw na at di pa rin ako nakakatulog ha. Wala pa akong tulog. Gusto mo nang ebidensya na madaling araw na? Wait, titingnan natin ang oras ha. Wait kayo. Diyos ko, bawal tayong mag-ingay kasi baka natutulog na yung mga tao dito, ha? Quiet lang tayo, quiet, ha? So, ang oras ay ayan. 3:16 ng madaling araw na, ha? Nag-google ako. Para legit, ha? It's already 3:16 in the morning. Di pa rin ako makatulog, kaya samahan nyo ko sa vlog na to, okay? Ha? So before that, pasok muna natin ang ating intro, ha? 1, 2, 3, intro! Diyos ko Lord, tumitilaok na yung manok. Di pa rin ako makatulog mga buddy. Oh my God, bro. Parang may ano sa labas, guys. Parang may naglalakad. Naku, Diyos ko. Creepy. Kailangan natin, kalmahin ang sarili natin. Kailangan natin magpa-music. Ganun. Pa-music tayo dito. Diyos ko, pa-music tayo. Pa-music tayo, guys. Bueng. Para mawala yung kaba natin, kailangan natin ng music, ha? We can't manage work like this. Napakaingay natin. Quiet lang. Nagugutom ako mga buddy. Kailangan ko na talaga magluto ng pansit canton, ha? Kain muna tayo ng pansit canton, okay? Labas muna tayo at nagugutom ako eh. Ha? Labas muna tayo. Tara, let's go. Micronutrient deficiency. Labanan natin pang may tibay araw-araw. Oh yeah. Kaya natin So, maluluto muna tayo ng pansit canton, ha? Pansit canton.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Sakbal lagi. Tara kanton. Ayay. Dito tayo pansit kanton. Pansit kanton guys. Ayo, Bu. Ay, Magluto ko. nag-vlog ka. Good morning, guys. So, this is Buddy. It's 3 a.m. It's AM na. 3:40 a.m. Yo, sikat yan sa vlog guys. 3 AM. Challenge na. Challenge na. Ah, libot na tungwan. Pero man Ay, talawan naman eh. Tagat. Ay, kanton ba? Ay, Na lagi. At so yun na nga mga buddy, no, tayo ay nahuli sa ating kabalbalan na ginawa ngayong araw, ay ngayong madaling araw. Ito kasi talaga, di pa talaga tutulog buddy. Morning person to mga buddy. Morning na to natutulog. Alam niyo na guys, kung anong oras ako gumising. What the heck bro? Kasi susurprisahin ko sana to. Kasi alam mo kung ano eh, di pa tutulog. Kaya nagkuy-ukoy guys. Tapos nahagbong ang kaldero. Ayun, nahuli tayo. But it's okay, it's alright. Kain tayo ngayon. Tulungan kita. Yun. Pumunta ako dito. Tulungan mo kung magluto ng pancit canton. Nice one. Gusto mo Nice one. Gusto mo yung pasit kanton na may sabaw. Ayun po ang sabawin na mga gamay. Tara, kantunan. Char, isa prank. Kaya maluluto mo rin yung pancit canton tapos tiwas tag-chick kayo na magluto. Okay? Goods ba tayo dyan? Nice one. Ngayon, naluto na ang aming pancit canton. So, this is our specialty mga buddy. Sinabawang pancit canton. Ikaw nagsabaw ano eh? Ano? Mm! Di ka mag-rice. Ang sarap. So mga buddy, kailangan muna natin tumahimik dito kasi it's already... Anta. Ayan guys, kung makikita ninyong oras ha, papakita ko yung orasan. Baka sabihin nyo scammer yan si buddy. Guys, 4 in the AM, 4 AM. So ngayon kasama natin ang morning person dito. What's up? Sure. Kasama ko ngayon ang morning person dito. Walang iba. Anong oras tayo gigising? Ano si Japan? Ang tanong, anong oras tayo matutulog? Nag-iisip ka na nagigising ka na, hindi pa nga tulog eh. Hindi pa nga nakatulog. Kaya ngayon, kain mo na tayo. Sinabawang Kain tayo. Isawa, lagi na natulog. Quiet muna tayo. Tara, kantunan. Kasi mga buddy, gusto ko munang tahimik lang para masolo ko tong pancit canton na to. Pero ang nangyari, ay nahuli ako ng mga tao dito. Nahuli ako ng morning person. Walang iba si Japet. At ayun, may kasalo tuloy ako. Ano, Pet? Nga nung, sa may dahilan, Pet, nga nung lugay ka matulog. Morning person. Mukbang naman yun. Wala ako kumain ng hapunan, kaya nagutom ako ngayon at di ako nakatulog. That's Kumain ka ng hapon, boy. O hapunan, gihapon to, kay hapon naman. Uy. O gabi ay, si Tagalog sa gabi Gabi. Gabi. Gabinan. Sarap talaga kumain ng madaling araw guys. Cool. Dali sa cool. Tanong sa Dali vlog cool. Kalitra cool. Oh. Dali sa dali. Dali sa. Di mo ngawan. Baliw. Cool. Gali mo ngawan na ito doon. Ano ito? Alam ito, mubangon ka nga wala kasi mo south ba? Tawgon ka, o kasi mumuto. So ngayon mga buddy, dito ko natatapusin yung vlog na to kasi matutulog na kami. Siyempre matutulog din naman kami. Nung baka lang morning na tila ako man ako kaminawa. Di maabot, it's mahina mga buddy tigad. So ngayon mga buddy, thank you. Uy ba ay, titila ako manok. So mga buddy, thank you so much for watching this vlog. And this is Nathan Yulongan. This is Japet. Thank you so much for watching. Peace out. Bye-bye.